Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Thank you. Welcome back sa ating programang Kamao Asero, ang programa po ng Taong Bayan. Ito po ay napapanood po ninyo everyday alas 4 po ng hapon sa Leader News Philippines social media channel, Facebook and YouTube, at sa Pinoy Extreme Channel Television. Yan, alam nyo na yung mga channels ha. Sa Sky Cable, Channel 106, sa Signal Cable, Channel 106, Sky Cable 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable 84, sa iba't iba pang mga local cable companies, yan po ay sa buong bansa. Alright, o iba mga Pilipino o hindi, pagdating sa usapin ng coronavirus, ano po ang tingin po ninyo? By the way, bago natin mapalipas ang maghapon mga kaibigan, nais po nating iparating ang pakikidalamhati sa pamilya Ruales, sa mga kamag-anak, sa mga anak, sa kapatid, mga kaibigan, sapagkat ang ating kaibigang si Elmer, ang ating accountant na si Elmer Wallace, na pansamantalang sa Cebu na masukan at naghahanap buhay, ay tinamaan po ng stroke, na comatose at hindi na po nakayanan. Last Saturday I was informed by Sarah na siya po'y binawian na po ng buhay. So nakikiramay po ang ating buong istasyon, ang ating mga barkadahan at mga magkakaibigan. What can I say? Elmer is a very good friend. Napakabuting tao ni Elmer. Yan taong yan ay bagamat mahirap ang buhay. Pag yan may ipinagawa ka na may kaugnayan po sa BIR, kasi accountant po yan eh. May kaugnayan po sa pagbubuwis. Yan po hindi magsasabi ng bayad. Wala pong pag-uusapan kayo ng bayad. So, yan po ang pagkakilala po natin ng personal kay Elmer Ruales. Naway mapunta ka sa sinapupunan ng ating Panginoon na Elmer at enjoy the new type of journey na nandiyan ka na. So again, nakikiramay tayo sa pagpanaw ni Accountant Elmer Ruales ng Pasig City. Samantala, Jay Del Monte naman ng lungsod ng Quezon nanonood sa atin. Magandang hapon po sa mayor ng Meycauayan City. Sino bang mayor dyan? If I'm not mistaken, ang mayor po dyan yung napakayamang may-ari po ng Villarica Pawn Shop Network. Yan. When I say network, yan po ay sa dami ho ng kanilang pawn shop sa buong bansa, kaya network na. Network of Pawn Shops nationwide. Villarica Pawn Shop. Napakayaman po ng pamilyang yan. Hindi po ako nagkakamali, ang mayor po dyan ngayon ay si Mayor Attorney Henry Villarica. Tama ba? Kasi hindi naman ako nagagawi dyan. Matagal nang hindi po ako napapasyal dyan sa Meycauayan. Pero mga kaibigan, kaya ko po nabubuksan ang lungsod po ng Meycauayan sapagkat meron pong ipinaw sa social media at kumalat na video. Panoorin niyo po ito, mga taga Meycauayan. Especially kayo po mga nasa City Hall, kayo po mga nasa EMB, DNR, kayo pong mga tulog sa barangay ng Lawa. Panoorin po ninyo kung ano nang itsura ng inyong ilog dyan sa barangay Lawa na tila hindi nyo napapansin, sandamukan na po ang kababalaghang nangyayari. Play it, Kuya Nico. Yan.
So nakikita po ninyo ang kulay dugo na ilog dyan sa Barangay Lawa sa Maykawayan, Bulacan. Na dapat ay hindi po nangyayari kung hindi po pabaya at hindi po tulog sa pansitan ang mga nasa barangay. Pati na ang mga nasa City Hall. Ako may duda ko dyan na isang pabrika or isang kumpanya dyan sa Barangay Lawa ang nagpatagas po ng kemikal na wala pong tama at naayon na water treatment facility na inire-require po ng batas, especially ng DNR, sa mga pabrika, sa mga tunawan ng ginto, sa mga balatan na nariyan po sa Maykawayan City, Maykawayan, Bulacan. O, tingnan nyo na ang nangyari sa ilog po ninyo. Ano pang nilikha ang mabubuhay po dyan kung kulay dugo na? Ako'y nakakatiyak na yung kulay dugong yan ay chemical yan na very poisonous. Ayon po kay sa nag-post niyan sa Facebook, napakabaho ng kanilang naamoy habang dumadaloy po ang kulay dugong yan na chemical sa ilog po ng Barangay Lawa sa Maykawayan City. Sino bang kapitan dyan sa Barangay Lawa? Alam mo ba ito? Ano ba ang nangyayaring kababalaghan dyan, kapitan? Kung hanggang ngayon ay hindi mo pa yan nalalaman, tulog ka sa pansitan, dapat sibakin ka. Matindi po ang kampanya ng gobyerno sa pangalaga sa kalikasan. Remember? Ipinag-utos po ng presidente na linisin ang Manila Bay, lahat ng ilog sa Metro Manila, including that river in Maykawayan, papunta po yan sa Manila Bay. Nilinis na po ng mga Pilipino na nagtulong-tulong ang Manila Bay. Kung may mga bayan, may mga barangay na dinadaanan po ng ilog na sinasalaula, pinababayaan at mapupunta ang lahat ng katas na yan sa Manila Bay, what is the use of cleaning Manila Bay? So nakita nyo? Nakita nyo na may mga lugar sa atin na parang ningas kugon lamang ang malasakit sa kalikasan at madalas natutulog sa pansitan. Kapitan ng Lawa, Barangay Lawa sa Maykawayan, sana may action ka nang ginawa kasi in fact itong video na yan ay I think 3 days ago. Anong ginawa mo na dyan? Mayor ng Maykawayan, anong ginawa mo na dyan? EMB, DNR, Central Luzon, anong ginawa nyo na dyan? Kung wala pa, ay puros kayo tulog sa pansitan. Pagka ganyan ang nangyayari, somebody is not doing their jobs. Somebody is derelicting the so-called duties and responsibilities in their respective offices. So, yan po ay delikado. Kung yan ay dumadaan po yan sa kabahayan, ang napakasangsang na amoy, at yan ay mapupunta po sa Manila Bay. Manila Bay naman po ay maglulunoy ang ating mga kababayan. Ay nako. Talagang may mga pabaya sa tungkulin. May mga violators. Ulitin ko. Panawagan natin. Sana makausap natin ang ano. Ang kapitan sa Barangay Lawa, ang pangalan daw po ay ano? Noemi, anong pangalan ng kapitan sa Barangay Lawa? Oy, kayong mga taga Maykawayan, anong pangalan ng barangay kapitan sa Barangay Lawa? Para mabanggit naman natin dito, baka pwedeng tumawag yan dito at mabalitaan naman tayo kung may ginawa na siyang aksyon dyan sa Maladugo. Maladugong umaagos na yan sa kanyang nasasakupan. Napakagwapo talaga ni Sir Errol. We're watching habang nagda-drive. Pa-shoutout po, Boss Errol, si Ate LJ,
nakain ng kain. Madam LJ. Alam mo naman yan, si Madam LJ, lang naman ang ano niyan eh. Yan lang ang bisyo niyan, ang kumain. Pero maingat yan sa pagkain. Maingat yan sa pagkain. Dinadaan yan sa QRMA, lahat. Mayor Mark Anthony Navarro. Ayan, kumusta ka, sir? Ingat ka sa kalsada. Mapakasipag na mamang ito at marami itong natutulungan. Matalino at maparaan sa buhay. Yan. Dapat yan ay maparami. Yan. Matularan yan ng mga taga Isabela, di ba? Si Mayor. Ayan. Ayan. Mayor Mark Anthony Navarro is the name. Yan. Aba, tapos na kagad yung oras natin. O bueno, mga kaibigan, ang bilis naman ng oras na nauubos, ano? Never mind. Sa Lunes po, abangan po ninyo ang ating follow-up ng illegal na pag-ukupa ng Ayala at ng UP sa tinayuan po nilang Techno Hub na pagmamayari po ng isang pribadong tao na nagdarahop ngayon sapagkat habang itong mga taong involved po dyan, bundat na bundat sa upa ng Ayala. Milyon-milyon po ang binabayad ng Ayala dyan. Habang yung UP naman, pinamumugaran po ng mga recruiter ng NPA. So lumalabas yung pera pong ibinabayad ng Ayala sa UP, ginagastos po sa, I don't know if it's really being spent properly. Baka yan nagiging contributory po sa pagdami po ng mga NPA. Ulitin ko ang ating panawagan sa ating senador, Senator Bongo, sir. Pakiimbestigahan nyo na po ito at maituwid po ang maling nangyari po dyan. Ilang taon na, mahaba na pong taon na namunini ang ilang ganid na tao dyan. Kasabwat ang ilang taga City Hall sapagkat hindi po mangyayari yan kung wala pong kasabwat na taga City Hall. Mayor Joy, sana naman, total binuksan ko ng isyong ito makatulong ka naman na maitama ang mali dyan. I'm sure ang mayor nating maganda sa Quezon City ay hindi po yan kukonsinti ng mali. Mayor Joy Belmonte. Sige. So, tutuduhan po natin yan sa Lunes. What can we say right now? By happy weekend sa inyong lahat. Happy weekend. Teka, may mga pahabol pa hong reactors. Basahin ko ito at sayang. Brother Louis Pawid, sabi niya, buong mundo. Ayan. Siguro ang ibig sabihin ni Boss Louis Pawid. Si Boss Louis ay confidante po ito ni Senator Senator Dick Gordon, sorry. Senator Dick Gordon. Yan. Sir Louis, thank you sa pagsali sa ating palatuntunan. Attorney J.B. Hinlo ng Land Bank of the Philippines, sabi niya sa sagot niya, there's nothing wrong to fear the new coronavirus, especially that it has already wreaked havoc to China, which is a first world country. Ang ibig niyang sabihin, kung yung first world country nga ay talagang nalugmok sa virus, paano pa kaya tayong tinatawag na third world country? Na basura nga, hindi maayos-ayos. Dengue nga, nagkakagulo-gulo ang buhay natin, di ba? It will make us conscious and careful in our actions. This is a health crisis, not a political crisis. Ayan, ibig sabihin nito, ipaubaya natin. Dapat magaling dito ang taga-Department of Health. Dapat ang taga-DOH ay hindi po tutulog-tulog sa isyong ito. Ayan, thank you, Attorney J.B. Hinlo, sir. Vanji Angeles, OA, kasi kung di pa magkaroon ng NCOV, di pa sila magiging aware sa health nila. Kahit walang virus, dapat maging malinis tayo in terms of health conditions. Thank you, Vanji Angeles. Manoy Inso Bugayan, Manoy Inso Almonte Bugayan ng Valenzuela City. Sabi niya, Noy,
sigurista lang ang Pinoy. Kasi ma-compare ko lang sa katatapos lang na Australian Open tennis sa loob ng Red Laver Arena at pati sa labas ng arena, wala akong nakita sa audience na nakasuot ng face mask. Samantalang may confirmed na cases sa Australia ng nCoV. Yan, ang kinikwento ni Manoy Inso sa Australia, bagamat na nag-iingat din sila at may confirm na tinamaan ng coronavirus, wala po nakasuot na face mask. Dito sa atin, lahat ng mercury drugs, wala pong mabiling face mask. Nagtangka rin akong bumili last week. Wala akong mabili. Hindi na ako nagtangka ulit. Sabi ko, Lord, bahala ka na. Ki-Errol na kami at sa pamilya ko. Diba? Ba't ako makikipag-agawan sa face mask na, let's go, I need to order sa online pa para magkaroon ng face mask? Kalokohan. Eddie Buduraya ng Cavite. Sa lugar namin, parang wala namang pagbabago. Normal lang ang buhay. Depende naman siguro sa lugar. Thank you, amigong Eddie Buduraya. Yan, kababayan ko ito pero sa Cavite na naninirahan. Irene Raik Armea Asufre. Irene Rick Armea Asufre. Di ba po may kasabihan, prevention is better than cure? Kung sa iba OA, opinion nila yon. Pero sa tulad naming may hirap, mabuti na yung nag-iingat. May punto ka naman, Irene, di ba? Oh, mahirap mahospital, lalo wala namang sinasabing gamot pa yan. Oh, buhay natin yan, di ba? Caridad Maganggo na Makati City, hindi naman lahat, nag-iingat lang. Mahirap magkasakit, lalo na't kung wala kang perang para magpagamot. Noted, Caridad, thank you. Doktora Marilu Hani Beras Tamayo. Takot sa nCoV, hindi takot sa TV. Hello, yung ngang inuubo lang nakatabi mo, dapat matakot ka na. Hehehe. Ayan, yan po ang mga nakisalamuha sa ating palatuntunan today. Balikan na natin yung ating mga pangunahing isyong binantayan sa maghapon. 638 na ang kumpirmadong patay, samantala 31,000 na ang tinamaan po ng coronavirus sa Wuhan, China. Super lamig naman na klima sa China, posibleng magpalala sa virus outbreak. Mayor ng Capas Tarlac kontra sa plano ng DOH na sa New Clark City i-quarantine ang mga suspected na may virus. Namatay na OFW sa Dubai dahil po sa virus, tutulungan naman daw po ng OWA. Mga apektado ng temporary travel ban, bibigyan po ng cash assistance ng naturang ahensya. Sa ibang balita, mga aftershocks asahan na daw po dahil sa 6.1 magnitude na lindol sa Davao Region kagabi. Samantala, dahil naman sa pangingikil, 3 bumbero tiklo na mga otoridad. Kahit di pa kumpirmado, Agriculture Department naka-alerto na raw sa bird flu virus sa bansa. Negosyante, inambus naman sa Maguindanao, patay. At RTC judge na mahilig mangutang sa mga may kaso sa kanyang korte, tinanggal ng Supreme Court. Ayan, so kung tayo naman po ang sasagot sa issue ba ng coronavirus, o nga ba o hindi, ang mga Pilipino. Alam niyo po, wala pong masama na maging OA, lalo't kaligtasan po at buhay ang nakasalalay. Pero kung ibang bagay na OA ka, ay nakakatawa. Pero kung buhay po ang nakataya, at may mga issue ng pinansyal, pag na-hospital ka, tatay ka, breadwinner ka ng pamilya at ikaw ang ma-hospital, anong mangyayari sa buong pamilya? I hope you understand. So, sometimes, it's good to be OA, especially when life is at stake. Pero OA nga ba?
Marami pong sumagot na OA. May mga sumagot naman na nag-iingat lang. Yan. Yan po ay boses po ng ating mga kababayan. We thank you so much. Sa ngalan po ng ating nakatuwang sa paglilingkod bayan for today, Earl Nico Dacame, sa patnubay pa rin po ni Creative Director Mark Anthony Reynoso, in Operations Head Engineer Oliver Ligop. Ako pa rin ang inyong kamaong asero, si Earl Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.